this video guys, mag-unboxing po ako ng aking nabiling phone stand, folding desktop phone stand. So, murang-mura lang po ito guys. Sa online ko lang po siya nabili. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano gagamitin. Dahil po, nagla-live stream na rin po ako ngayon. So, bumili po talaga ako ng ganito. Murang-mura lang naman po ito sa online. So, para iwas ngalay or iwas sa galaw-galaw ng phone. So, bumili pa ako ng ganito. Para lagi naka-steady yung phone ko. Pag tuwing gagamit ako or mag-vlog ako or mag-live stream ako. So, kailangan mayroon talaga akong ganito. So, ito na po. Papakita ko po sa inyo. Ito na siya. Ganito po. Tapos, pwede rin po siyang ganyan. Wait lang. Yan. Naka-landscape po yung phone or naka-portrait. Yan. Pwede natin yung background. Ayan. So, ayan po. So, ganyan. So, ito na nga siya, naka-fold, mga darling. So, kung paano po ito gamitin, bali, iangat nyo lang po syempre, ganyan. Ayan. So, kung gusto nyo mahaba, tataasan nyo, i-ganyan siya. O, ayan, diba? Cute. Ang cute lang po, lagayin, para iwas ngalay sa kamay. Pag gusto nyo mag-vlog or mag-live stream. So, ganito lang po siya. Pwede siya angat or pwede nyo babaan ng konti, ganyan. Kung gusto nyo, steady naman gano'n. Parang malalaglag naman na ang phone pag ganyan. Para hindi malalaglag, ganyan na siya. Ayan. Diba? Cute lang. So, mga darling, order na po kayo kung gusto nyo rin pong makabil ng ganito at makabil para sa pagbablog po sa mga gusto pong bumili. Sa online lang po ito. Marami pwede sa online. 3 kulay po ang pwede nyo pagpipiliin. So guys, maraming salamat. So, kung nagustuhan nyo po itong video na to, paki-like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you guys. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye. God bless you.